Cherry Mobile Aqua S9 Max. Boom! Mga kaibigan, andito sa akin ang isa sa mga pinakasulit na phones na lumabas this December. Nakatotong phone na to ay binibenta siya ng about 6,999 pesos sa kanyang pre-launch day. Well, that's not the actual price. Pre-launch lang yung price na yun. Pero sa mga nag-pre-order, ito na lang sabi ko. Sobrang swerte nyo naman. You have made the right decision. Sobra naman yung 6,999. Grabe naman kayo, Cherry. Sobrang ginalingin nyo dito sa phone na to. Guys, itong phone pala ay matindi yung specs. Mababa ang presyo. Mamaya sabi ko sa inyo ang true price nitong phone na to. Pero yung nga, meron siyang Helio G93 processor Only found in very high-end mid-range devices. Meron kang uh 108MP Super Pixel AI Quad Camera sa maaarap niyan. 108MP at less than 10K. Meron siyang high-res audio. Meron siyang 5130mAh battery na USB Type-C na at 18W fast charging pa. 1080p, 4GB of RAM, 128GB of internal storage. Wow! So far, ito na ang pinaka-competitive na Cherry mobile phone in like ever. Sabi ko sana in the world. <laughs> <laughs> for the past few years, hindi naman spec beast talaga yung mga phones ni Cherry Mobile. Mostly saktuan lang, pangmasa, masa, mababa ang presyo, pero it didn't take you there, to the next level. Pero ito, this is a game changer for Cherry Mobile. You could say, nakaya niya na tumapat sa mga Realme and Xiaomi phones when it comes to value for money. Dami nga nag-request sa akin ito eh. One of the most requested phones on my channel. Sobra ang hype nito. Meron pa nagsabi, Bins, i-review mo ang Cherry Mobile Aqua S9 Max. Wala akong pakailam kung meron kasakit pa kailangan magkasakit ka. Just do it. Tama na yung drama. I-review mo lang. Please lang. Ne, joke lang. Ito naman ganun. Pero nga, i-unbox natin, i-check na natin si Aqua S9 Max. This is going to be exciting. Upload it si sa Bins, and you're watching Unbox Ladies. Woohoo! Uh -huh. Pero wait, bago tayo mag-start, no? Meron akong good news para sa lahat. Naisip namin na ipag si Cherry Mobile Aqua S9 Max to 1 lucky subscriber plus three more phones. Check nyo na lang in descriptions below. And all you need to do is subscribe, hit the bell icon, and check out the mechanics down below for all the information needed para manalo sa ating giveaway. Yan ay bilang pasalamat sa pag-abot natin sa 1 million subscribers. All thanks to you guys. Thank you so much. Okay, ito na. Para sa akin no, maganda lagi ang box ni Cherry Mobile. Maganda yung presentation, Ayan yung phone. Sa likod yung mga specs, maganda yung layout ng mga specs niya. And by the way, hindi na siya cover. Part na talaga siya ng box niya. Ang color natin is Jade Green. Buksan na, na natin. Here we go. Ha? Huh? Niyan. Ba't tumunog? Saan ba sa box yun? Okay, ito na yung phone. Check ko. Uy, solid. Nice. Wow. Pero, mamaya ka na. Ano <laughs> naman yun? Bakit? Ringtone na naman. Okay, meron siyang quick user guide. Meron kang screen protector. Uy, may earphones pa. Parang earpods yung dating. Na merong microphone. Wow at tingnan nyo mabuti ang SIM ejector pin ay nasa loob ng isang plastic wow the packaging is game changing joke <laughs> lang <laughs> may kasama pang silicone gel <laughs> parang si Cherry Mobile lang at ang merong silicone gel do not eat throw away okay so dalawa na lang finally USB type C cable at isang 18 watts na fast charger and that is pretty much it Eto na ang phone. Mga specs nasa sa harap. Ito na. Tanggalin na natin to. At yung sa harap. Ah. Wait, wait. Ooh, my sounds. Chine check ko kung glass ba talaga yung likod niya or plastic. Well, guys, I had the confirmation directo from Cherry Mobile na ito. Ang likod niya ay Corning Gorilla Glass material. What? kaya palang solid wow also metal yung body napaka solid ng phone kaya nga sabi ko sa inyo yung bumili na 6999 sobrang swerte nyo syempre yung design is not new I have seen it on other phones there has been a lot of comparisons lately dun sa mga facebook groups alam ko na yan nakita ko na yun pero ayun nga hindi naman sya importante ang importante maganda yung build quality maganda yung kanyang itsura ang camera nya is flat na flat hindi protruding or hindi bakat kapag ginawakan mo sya na ganyan hindi mo ramdam yung camera Yes. <laughs> Flat na flat ang likod ng phone na to. As you can see, no wobble. Hindi siya umuga sa table. So, balik mo tayo sa kanyang likod. Corning Gorilla Glass Material. Yan ay isang scratch-proof material. Kahit ibulsa nyo, no problem. Walang scratches pa rin. Pero it's not shatter-proof. No? Kapag nahulog yung pa to, na mataas at cemento yung floor, baka magkaroon ng dent or baka may mabasag pa rin dito. So, ayun na naman. Pero since glass siya, mas premium ang kanyang itsura over the other phones. Nakapresyo niya. As you can see, meron siya parang 3D curve back na gradient style ilaw. Ayun. Kapag tinatama ng ilaw, nakita mo yung kanyang light side dito na color green. Tapos sa gitna is kind of dark. yun yung gradient. Although, mas malinis saan ang kanyang design kung wala yung text sa gitna. Pero nga, it's already there and it's no big deal naman. Yung camera naman niya is apat. One, two, three, four. May dalawang LED flash sa taas. Ayan. And yung fingerprint scanner andito sa ilalim. Just be careful lang. Baka matamaan niyo yung kanyang lens instead of the fingerprint scanner. Pwede mangyari yun kasi nga magkatabila sila. Overall, yung looks ng phone sa likod ay very nicely done. Oo, pang last year design pero para sa akin, it is still very much relevant up until this year Medyo malaki siya, malapad, mabigat Kasi nga malaking battery at also metal yung body Masarap siyang hawakan pa landscape Perfect for gaming Also, pang Facebook All because of the nice curve back Lahat yan ay dahil sa masarap na curve back Syempre, check natin yung kanyang sides. Meron siyang headphone jack. By the way, meron pala siyang high-res audio. Check natin mamaya yan. Meron siyang microphone. USB Type-C port. Loudspeaker. Sa taas, meron pa siyang extra na microphone. Sa so right side, yung power button and yung volume rockers. And sa left side, is yung kanyang SIM tray. Na meron dual nano SIM card slot and micro SD card slot for expandable storage up to 256. What a nice! Ngayon, kamusta ang kanyang display? Well, I'm happy to tell you na it is a great display for the price. Meron siya 6.5 inch Full HD+, 1080p. 1080p TrueView IPS LCD display na naka Corning Gorilla Glass na yun guys. Feeling ko, Corning Gorilla Glass 5 to front and back. At ayun na nga, water drop na So, definitely last year's technology. Pero, palong-palo pa rin. Even today. Pero yun lang, Helio g under 10K plus Corning Gorilla Glass yung kanyang build quality for materials is napakasulit para sa akin. So, makita nyo, yung kanyang display ay napaka-bright. Maganda yung sharpness, maganda yung color. Isa pa, napakalapad niya. Okay na okay for gaming. Kompleto yan sa Netflix, YouTube. Kaya mag-play up to 1080p. Tapos yung mga bezels niya, okay na okay. Not too thick, not too thin. So definitely okay yung kanyang display. Ganito yung niya sa Mobile Legends. And as you can see, ang ganda ng graphics, di ba? Well, oo naman. Siyempre, meron siyang Helio G90 Processor. Isang napakabilis, napakaganda processor na dati nahanap lang sa isang smartphone na more than 10,000 pesos. Pero ngayon, nahanap na siya sa mga smartphone na under 10,000 pesos. So, ganito ang kanyang itsura sa Antutu Benchmark. 265,000 points sa Antutu Benchmark. Medyo matindi yan for something that's under 10k. At ayun na nga, sa Mobile Legends, walang kahirap-hirap. It is smooth, it is lag-free. ko ta siyang, no, pati sa mga pinsan niya, sabi nila, uy, ganda niya na. Ang napansin ko naman, no, is nagpipick performance siya dito sa phone na to. Ibig sabihin, hindi na siya frame drops. Ito na yung the best niya sa Mobile Legends. The best graphics. Kaya lang, wala pa siyang ultra graphics, so hindi ko pa siya matatest ng buong buo. Pero at high graphics, Napaka-smooth niya. Ang ganda-ganda ng tsura ng mobile nito sa S9 Max. Pero Beans, parang ang dami mong phones na sinasabi na nagpipik performance sa ML na mas mura pa dito. Well, that may be true if ML lang yung mo sa phone mo. Kung ML lang. Pero, if more than ML yung lalaroin mo, siguro mga mas mabigat. Genshin Impact Call of Duty, mas maraming ma-offer itong phone na to over the phones I have reviewed na okay na okay din sa ML. So, if you need the extra power, merong-meron yan si S9 Max. At ganito yung tsura niya sa Call of Duty. As you can see, very high set Settings, very high frame rates, and complete yung mga settings dito sa baba. Kompletong kompleto to guys. Sobrang optimized niya sa Call of Duty. I can't believe it na isang MediaTek processor ay kompleto ang settings sa Call of Duty. Minsan lang yan, nangyayari. And as you can see, it plays so well. Magandang maganda ang graphics sa Call of Duty. I'm pretty sure mag-enjoy ka. And this is something na wala sa mga phones na less than the price of this phone. Oo, oh, na-mention ko dati na mayroong 6,000 pesos, 7,000 pesos, okay sa ML, max out yung performance. Pero, pagdating sa Call of Duty and Genshin Impact, medyo sumasablay siya sa mga ganun. Pero kay Cherry Mobile Aqua S9 Max minaman niya lang, mga kaibigan. Walang-wala sa kanya to. At ganito naman siya kay Genshin Impact. By default, naka-medium settings na siya. Tinaas ko sa 60 frames per second, and OMG, kaya, -kaya ng game, no problem. Sa tingin ko, yung kanyang default settings is too much for the game. Parang nga, uh, mas kaya pa niya na mas mataas pa. Like high settings. Pero bago yan, i-check nyo muna yung kanyang medium settings. Ganito yung tura niya, hindi talaga siya naglag. Sa mga ibang phones na mas mura dito, medyo naglag din siya sa so low settings. Ito, parang feeling ko kaya-kaya talaga ng mga high settings. Kasi nga, mukhang hindi siya nahihirapan. As in smooth siya throughout, this is a great performing processor for Genshin Impact. tinray kong i-high settings, so medyo, mm, konting frame drops na naman. Nagko-konting frame drops, no? If you want the smoothest experience, baka mag-medium settings ka na lang. Kung gusto mo talaga yung smooth. Siyempre, mas masarap sa mata yun. Walang lag, walang jitters. Kaysa naman tumaas ka ng graphics, na mas mababa ang frame rates. So, ayun. And last but not least is si League of Legends Wild Rift. By this time, alam nyo na yan. Kung okay na ako okay sa Mobile Legends, sa Genshin Impact, Call of Duty, walang problema yan kay League of Legends. Kahit i-max out mo lahat yung graphics niya plus naka 60 FPS pa ganito yung kanya itsura syempre dahil sa sobrang ganda ng optimization ni League of Legends consistent ang kanya 60 frames per second walang lag if nagbabala gamitin for League of Legends then this is a great phone for you overall kaya niya mag-max out sa mga MOBAs pero kapag mas mabibigat naman ng mga games katulad ng Genshin Impact medium settings ayun pero Call of Duty very high settings so kung Call of Duty ang tirada mo okay okay siya Woo! so far medyo na may mesmerize ako sa phone na to it's getting me excited So, kamusta naman yung kanyang pictures? Eto na naman. For me, impressive na siya as a gaming device. Pero to have this kind of image quality is a big plus na. Napaka-sharp, napaka-detailed. Maganda pa yung colors ng phone. Especially kapag naka-turn on yung AI niya. Tapos versatile din siya. Meron ka pang ultra-wide angle lens. Para syempre mas marami kayong pwedeng isiksik sa picture. Mas malawak. Okay din siya sa low light, sa mga madilim na lugar. Kayang-kaya niya. Especially na meron siyang night mode. Pang paganda, pang pa-sharp ng photos sa low light. Sa video naman, kaya niya hanggang 4K up to 30 frames per second. Wow now. Although hindi siya ganun stabilized. Ayun na naman. Mas maganda sana kung meron siyang stabilization right out of the box, no? Ngayon, ang tanong, Magkano ba si Cherry Mobile Aqua S9 Max? 9,999 pesos only. 4 gigs of RAM, 128 gigabytes of internal storage na siya. Napakasulit niya para presyo. And currently, sobrang competitive niya for the price. Kaya niya tapatan yung mga Pocophone, Realme phones, Xiaomi phones na sulit daw. Well, mga sulit na naman talaga yun. Pero for Cherry Mobile, napakalaking lundag to sa kanilang lineup. It is a beast of a smartphone. Kung nakaharap ka na isang gaming phone na for more than mobile legends, gusto mo mas maganda yung gaming experience mo, nga pala no, alam ko sabihin, meron pa siyang liquid cooling. Hindi siya mainit. Sa lahat ng mga games na tinry ko, hindi siya uminit. Uminit lang siya kapag kami na max out mo, yung mga games. Syempre kapag high settings sa Genshin. Pero if hindi mo naman siya ina-overwork, okay na okay na siya for the price. Kaya sa mga na pre order ng 6,999 pesos lang. What? Grabe. Pwedeng less than 1,000 lang eh. Pwedeng 2,000 pero 3,000 ang binawa sa pre-launch nitong phone na to. Sobrang generous ni Cherry Mobile sa mga fans niya. By the way, the Cherry Mobile Aqua S9 Max is exclusive sa www.cherryshop.com.ph Doon mo lang siya mabibili. So, just check out the site para makapag-order na kayo and matest out yun na si Aqua S9 Max. A very recommended phone from Unbox Diaries. oh, nga pala, muntik ko na makalimutan, Meron pala silang big sale this upcoming 12.12 .12 sa 12.12. .12. .12. <laughs> Don't forget to check their website. Magkakaroon din sila ng big sale for this phone. So, ayun. At syempre, if you wanna check out more phones dito sa Unbox Diaries, marami pa tayong mga sulit phones na darating in the near future. Ang dami kong mga phones pa dito. Natambakan ako. Sobra. Pero tuloy-tuloy tayo. Kasi hindi pa tapos ang 12.12. .12. Hindi pa tapos ang Christmas. So, baka tapos na pagka napanood mo to. <laughs> At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Hit the bell icon para manalo kayo ng Aqua S9 Max sa aking channel. Eto plus 3 more phones. I-check mo na lang descriptions below para sa details kung ano yung phones na pinapamigay namin. Puro manulipit ang phones. Bilang pa sa aming 1 million subscriber milestone. Thank you so much guys. We couldn't have done it without you. Thank you so much. Upload si Beans and you're watching Unbox Diaries.